mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Kasama pa rin si DJ Rakitera. Hi, Tangel, oh. And this is Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po. Magandang gabi. Ano pong pwede namin itawag sa iyo, ma'am? Tawagin niyo lang po ako ng Casey po. Casey. Ilan taon ka na, Casey? 26 po. 26. Ang lupalop ka galing, Casey? Ay, nasa Canada ho ako. Canada. Wow. Uy. Kamusta Opo. po dyan sa Canada? Alright. Sige, ma'am. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa, ha? Casey, 26 from Canada. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay gusto ko na po siyang hiwalayan pero hindi ko po alam kung paano. Gusto mo na siyang hiwalayan pero hindi mo alam kung paano. Meron kang boyfriend ngayon, tama? Opo, ano po kasi siya, tawag nun, hindi po siya Pilipino. Ano po siya, Vietnamese-Chinese, yung mix niya. Mhm. At nandyan siya sa Tapos- Canada, tama? Opo, mag-4 na taon na po kaming live-in. Nakilala ko po siya nung kasagsagan ng COVID. Mm-mm. Bakit anong kina-inlovean mo sa kanya? Anong quality niya na talagang super na in love ka? Ano po kasi yung DJ, tawag nun, nung time po na yun, na bago ko siya makilala, meron akong, ang tawag nun, meron akong loko-lokong ex na parang inano niya yung buhay ko dito. Kasi po, victim po ako ng domestic violence galing po sa ex ko. Tawag nun, nung time po na yun, alam niyo na, yung pag teenager po kayo, parang lahat na lang kung ano sabihin sa'yo ng, parang nagiging katanghan natin, ganun. Pag sinabing, oh, mahal kita, ganun. So, nung time po na yun, dun po ako nagbulakbol. Tapos, ang hindi ko lang po talaga maintindihan is yung, nung time po na yun, yung ex ko, parang may tinatago siyang iba. Tapos, nalaman ko din po na meron siyang binibengbang na isang babae. Kasi po, napuntahan ko po yung bahay niya. Oo. Yung Beng, tipo beng, pong beng pala yun. Beng, beng, beng. Oh. Beng, beng, beng. Beng, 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 beng. Pagpasok ko, talagang amoy na amoy ko. Tapos may mga ebidensya din po yun. Tapos, yun po, tawag ng fast forward po, parang, nung time na yun, para ako nababaliw. Kasi po, syempre, minahal ko po talaga siya ng sobra. Nag-aaway nga na po kami ng pamilya ko dahil po doon. Tapos, one time po, nagkita kami ng ex ko. Tapos, yun po, nangyari, sinampal-sampal niya ako, ganun. Parang nabugbog po ako. Tapos, ako po yung, umabot sa parang korte. Tapos, buti na lang, na parang napasan ko na po siya, like, nakamove on na ako. Tapos, nakilala ko yung current boyfriend ko. And then, syempre po, iwa po kasi siya, hindi ko siya ma-explain, pero yung mindset po niya, parang, ewan ko, na-amaze ako kasi sobrang iba sa mga nakakilala ko. So, Ganun definitely po. na in love ka sa kanya dahil parang mas Opo. sinrato ka niya ng tama, tama? Opo. Parang like, kasi po, ako po kasi yung tipong, hindi naman ako naghahanap ng sobra-sobra, pero parang gusto ko lang yung maintindihan po ako na kahit hindi ako mag-explain sa'yo, maintindihan mo ko. Tapos yun po yung ginagawa niya. Tapos nung first
ano na po kasi kami, 5 years na po kasi kami. Nung first year, hindi pa kami yun magka-live-in. Kasi nung second year, yun po yung nag-decide kami na maghanap ng apartment, ganun. Tapos, nung ano, sabi ko, okay, okay naman po siya. Tapos niligawan niya ako ng siguro isang linggo, sorry po, isang buwan. Tapos, yun, nahulog na po ako sa kanya. Mhm. Tapos, okay naman po. Mhm. Tawag nun, siyempre merong mga pamilya ko na sinasabi mo, mag-iingat ka diyan. Pero kasi, hindi ko kasi mapigilan eh, kasi parang napamahal na din ako sa Mhm. hindi naman po ano, hindi siya rebound or anything. Parang, para siyang ano, like, para siyang siya yung escape ko sa lahat. Parang Mhm. gano'n nung time po na yun. Mhm. Tapos siyempre as in sobrang mahal ko siya. Tapos nung lately, nung nagsimula na kaming mag-live-in, ah, parang nakita ko yung ugali niyang hindi hindi gano'n ka-okey, gano'n po. Anong Kasi ugali po, 'to? um, for example po, parang 'pag nag-aaway kami or like parang may problema po kami, parang sobrang init niya na yung init ng ulo niya, gano'n po. Nung first naman parang, okey mag-aaway kami, sumbatan, gano'n. Pero it came to the point na nung mga siguro matagal-tagal na kami na almost 2.5 years na magkasama kami sa isang bahay, para pong ano, tawag nun, parang na kami nag-wrestling, gano'n. So, So, pasensya po. masasabi mo ba na sinasaktan ka niya physically? Opo. Actually, na-shock po ako nung nasaktan niya ako ng physically for the first time. Pero kasi Aka hindi naman na inaako ko yung kasalanan, pero may part din naman ako na kasi sobrang stubborn po akong babae. Mhm. Yun po talaga yung problema ko, like parang kung anong gusto ko yun at buta talaga. Pero kasi tawag nun, yung time na nag-physikalan kami, parang hindi na ako nagpatalo, parang sinapak ko na siya, gano'n. Parang wrestling nga po kumbaga. Taray ng bagong love Tapos language na yan, Anong love language niyo? Wrestling. Akala ko yung wrestling ginagawa yan kapag ano yung tipong 'di ba sa Tawag nun, meron gabing-gabi, po yung gano'n. kami hindi naman gabi-gabi, ano ba yan? Hindi, 'di ba yung mga wrestling na gano'n, yung parang, gusto ko yung ano, Ayun kunwari ayun chino-choke naman mo po. ako, ganyan. Choke me, daddy. Nakakahiya naman. Pero merong ano, like, aside po sa ganyang ugali niya, sobrang mapagmahal niya, parang inaalagaan niya ako. Tapos Mm. may 3 po kasi kaming aso sa bahay din. Pag may Tawag aso nun, talaga kayo, dahil nga no ako matter. sobrang like love ko yung animals masyado, kahit minsan nag-aaway kami, pinipili ko na lang po yung pinaka-close kong aso yung eldest namin. Tapos nagagalit siya. Tapos yung unti pong away na umaabot ng parang halos mafi-feel parang ano, parang unting alitan tapos nag-aaway ng sobra-sobra, nagkakasakitan, gano'n po. Mhm. Tapos, fast forward po, siguro mga kailan ba 'yun? Nung ano, 3-4 months po ago, may nalaman po ako tapos nung ano, nag-cheat po siya sa'kin. Hmm. Eh, tawag nun, nalaman ko po galing sa babae. Paano mo Eh, nalaman dun sa babae? kasi po DJ Rocky, nung time na yon parang, na-mention na po niya yung babae. Eh, ako naman po siyempre, 'Pag I nime-mention talaga trust yung him babae. and he did Mm. trust me to parang, okay wala nang yun. Parang sabi niya po, kasi nung last year bago mag-Christmas, na-mention niya na, "Oh, ganito meron pala akong, babae, may ako nakilala dati." Tapos bumalik siya sa buhay ko, parang naging, tawag nun, parang nag-usap-usap gano'n. Sabi ko, okay. Tapos akala ko po nung time na yun, parang wala lang siya kasi normal na po kasing ano yun, eh, na conversation po namin. Parang, okay nag-usap kami about sa mga tao or like sa mga friends niya. So, parang binalewala ko lang po siya. Tapos parang nung time na na-feel ko na may something, yung parang woman instinct kumbaga po, ah,
nakita ko yung phone niya. Tawag nun, tinanong ko siya, bakit kayo nag-usap? Ganun. Pero parang sinasabi niya lang po na, oh, wala lang yun. Parang conversation lang na magkaibigan. Tapos po, fast forward po, nalaman ko na meron palang something. Parang nafe-feel ko na po talaga siya na may So, something. nafe-feel mo lang. Pero anong ebidensya mo talaga na may something sila? Like, nakita mo ba yung conversation nila? Ano yung talagang may ebidensya Ano po, ka? tawag nun, nung before ko siyang malaman po, tawag nun, nakita ko yung history ng conversation nila na parang, bakit siya yung parati niyang tinatawagan? Tapos ako, na nandito ako parati. Kasi po dati, tumatawag siya sa break niya, gano'n. Pag anong ginagawa niya, halos 24/7 kami nasa phone, kahit magka-live-in po kami. Tapos parang nagbago po. So nakita ko yung conversation nila. Kaya nga po sabi ko nung time na yun, parang harmless siya kasi nga, okay, magkaibigan lang kayo, gano'n. So, hinayaan ko lang po siya. Tapos, parang kasi po nung time, after nung time na yun, parang nag-aaway na kami, parati siyang mainit ang ulo sa akin. Yun po yung tipong nagigising ako ng wala pang 5:00 ng Pero- umaga or 6:00 ng umaga. Parang nagkakasikaitan na kami na nagsusumbatan, ganun po. Yes, Tapos, yes, Casey. Casey. Gusto ko lang din Opo. malinaw. Kasi, di ba, nakikita mo lang, may mga calls lang siya doon sa girl. Tama ba ako? opo, like Pero may nabasa ka ba conversation talagang po nila. mismong conversation talaga nila na something sweet? Ayun na nga po something DJ, hindi po, wala pong ganun na, kaya nga po hindi ako ng may mali siya na ganun po. Kasi yung Yes. conversation po nila, walang ganun na, oh, sweet ganun. Wala pong ganun eh. Kaya nga sabi ko, parang harmless lang sa akin kasi walang rason para mag-isip ako ng may mali siya po. Okay. Ganun. Opo, kasi kala ko naman, okay, parang siyang general na conversation between friends na parang, parang nagjo-joke-joke So, sila parang or Casey, eto, gut feel mo, Opo. woman's instinct mo, pakiramdam mo Opo. talaga may something going on, Opo. pero wala kang nakuhang ebidensya dahil walang Oo. malinaw na resibo Tama. dun sa cellphone ng lalaki. Wala po. Kinonfronta Wala po mo eh. ba siya about it? Like, nagkaroon ba kayo ng confrontation? Ayun na nga po, DJ Rocky, nung time na sobrang down ko tapos hindi ako makatulog, stress din po ako nung time na yun. Kasi nga, aside from dealing with them, nagkaroon po kami ng puppies. So ako po yung parang nakatoka sa kanila na 24/7. Tapos nung one night, napagdesisyonan ko na parang pumunta muna ako sa couch para makapag-isip-isip. Tapos nag-message po sa akin yung babae sa Instagram. Tapos sabi ko, ano na yun, mga siguro after 12 AM na. Sabi ko, ano kaya kailangan nito? Tapos sabi niya, hey, pwede daw kami mag-usap, ganon. Tinawagan niya po ako sa cellphone ko kasi sabi ko, okay, wala naman akong gagawin. Ito yung phone number ko. Ang akala ko po, nung time na yun, parang i-comfort niya ako as a friend. Kasi nga, okay, kung kilala mo yung partner ko, and then you're trying to figure out kung ano yung problema, parang yun po yung nasa isip ko na, okay. Pero ganun. etong girl na to, nagkita na kayo in the past? Like, nagkaroon na ba kayo ng Actually, meet DJ, up? hindi ko po siya kilala as in. Ah, Kilala ko talaga? lang po, kilala ko lang po siya through name. Mhm. So, So, like, So Casey, I don't know etong what girl she na look to, like. kilala mo lang siya sa pangalan. So let's fast forward, no. So etong girl na to, kilala mo lang siya sa pangalan, nag-message siya sa So nung pagka-message nitong girl na to sa ano yung bomb na dinrop niya sa Like Yes. ano tong sinabi niya sa na talagang parang wow, DJ Rocky, parang choppy actually, ako. nung time ni sorry po. Nung time po na yon, parang mataas yung sound. nasabi ko yung sama ng loob ko kasi ngayon po yung initial na thought ko. And then, she said, I asked her, like, okay, what's going on? Ganun. Tapos sabi niya, do you know kung ano Message yung girl, diba? nangyayari Hindi sa naman amin? siya Sabi message, ko, hindi no, naman I don't know. I nakipagkita thought you guys are just hanging out as Wait, friends. ganun. Casey, cut lang kita. Po. Gusto ko lang Opo. din linawin, medyo nalilito kami.
Di ba nag-message siya yung girl, hindi naman nakipagkita muna? Hindi po, hindi po TJ, nag-message lang siya, tapos tinawagan niya lang po ako. Yun po yung form ng conversation namin. Walang kita sa personal, ganun po. Di kasi Wala parang base talaga. dun sa kwento mo, parang nagkita kayo eh. Hindi Or po. baka yung pinopoint out niya is siya yung nagkwento kasi dun sa girl. So, Oo. nagkukwento siya dun sa girl. So, parang nag-confide ka dito sa babaeng ito. Pero kamo Opo. nag-message siya sa'yo. Oo. So, anong Opo, message na yun? opo. Hi, hello lang? Wala man lang parang Opo, dahilan parang kung ganun sabi bakit niya. siya nag-message? Ganun? Hindi po, DJ. Nashock nga ako. Sabi niya, hey girl, can you give me a call? Ganun. Sabi ko, wala akong number sa'yo, but you can give me a call. Ito yung number ko. Yun po yung start na conversation namin. Tapos, nung nag-confine po ako sa kanya, nasabi ko yung sama ng loob ko, all of the sudden, sabi niya, nakipagkita siya sa akin. Sabi ko, parang, Sige. how? Kasi po, kasama ko siya almost like every day kasi nga nasa isang bubong kami. Tapos noon na po para siyang bomba na binigay sa akin na nagkaroon daw sila ng intermit na parang ganun. Tapos nagtsuktsakan daw sila dun sa sa kotse namin. So, Kung inamin saan. nung girl na meron Opo. silang relationship nitong boyfriend mo. So, Hindi pinaniwalaan naman mo po, ba yun o hindi? Actually, DJ, yung time po na yun, parang nag-ano na yung katawan ko namanhid na kasi hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kasi first time ko siyang na-experience Ate Casey, Ganun wait po. lang, para tumbukin na natin ang pinakagusto nating problema dito. Okay po. Gusto ko lang din malaman kasi, Ate Casey, sabi mo nga kanina, lagi mong kasama kahit ikaw nagtaka ka na nagtsuktsakan sila lagi mong kasama yung lalaki. Parang sinagot mo na rin yung tanong mo na hindi totoo yun di ba? Tama ba ako? Opo. Oh. Para po kasing ganun, kasi nga po, Yun nga, DJ. Casey, wait lang. Wag na natin palayuin kasi medyo lumalayo na tayo sa mga pangyayari. Ay, sorry po. And mismo, Opo. hindi, wait lang. Gusto ko lang din kasi linawin ang lahat ng kwento mo. Kasi Opo. Casey, ganito, medyo naguguluhan ng lahat Kahit ako naguguluhan ako dun sa kwento mo. Pasensya na po, kinakabahan po ako. No problem. But nililinaw lang natin, ina-align lang natin yung mga kwento mo Oo. sa mga senaryong gusto natin ipaintindi sa mga tao. At baka may kaparehas mo rin silang kwento Pero kasi Casey, kung alam mo naman as a girl, as a partner nung lalaki, nakasama mo siya doon sa mismong bahay ninyo at ikaw na nga mismo nagsabi, nanggaling na sa bibig mo na, nangyari? Na natsuktsak ngayon kasama ko lagi. Ibig sabihin, hindi katotohanan yung kinukwento mo na natsuktsak at kinukwento ng babae na natsuktsak siya. Tama ba ako? Hello, Casey? Hindi ko po kayo Ulitin ko lang ibig sabihin, Okay ikaw po. mismo, sa bibig mo nang galing na walang pwedeng mangyari na ganun sa kanila kasi every single time, every day, nandun katabi mo siya, di ba? Sabi mo? Ibig sabihin, hindi totoo yung sinasabi ng babae. DJ, tawag nun, nalaman ko po na naging totoo kasi nga, nagpaalam siyang papunta siya ng work. Yung pala, pinuntahan niya yung babae. Yung time po na yun, nasa work po ako nun So, wala akong update kung saan po siya. Kasi nung every time na nagpapaalam siyang pupunta siya ng work, nandun po talaga siya sa work. Kasi pag hindi siya nasagot sa Okay. phone ko, ganun po. Okay. Yun po, nangyari po. Okay, Casey. So, nakalusot tong si Guy. So, kaya ka tumawag. Gusto na natin tumbukin to. Bakit ka tumawag Yes at po. anong gusto natin mangyari? Kasi TJ, kasi hindi ko po alam kung paano. Kasi lahat po ng pagkatao ko, mahal ko po siya. No, don't get me wrong. Kaya nga po, nandito pa rin siya sa bahay namin. Parang wala lang nangyari. Pero kasi, hindi ko alam kung paano ko initiate yung pag-iwan or hindi ko alam kung mag-impake na lang ako Yeah. at aalis. Yeah. Sabihin ko sa kanya na tapos na ako or Pero papakita ko talaga. Pero na Casey, gusto yun ko lang po. din malaman to. Ito muna. Kasi, Opo. syempre, wala naman makakapag-solusyon yan at makakagawa ng desisyon na tama dyan, kundi ikaw lang
Pero ito, Casey, gusto na i-zoom out natin yung pangyayari. Kunwari mangyari yan sa kamag-anak mo, mangyari yan sa kaibigan mo, anong i-advise mo sa kanya? Ay, sus, lahat po ng kaibigan ko at pamilya ko, alam nila kung paano Hindi nga, ako Casey, sasabihin tumbukin ko natin. po Ito yung sa tanong kanila. ko. Kunyari mangyari yan sa kamag-anak mo o mangyari yan sa kaibigan mo, zoom out natin ang pangyayari. Opo. Anong i-advise mo sa kanya? Anong solusyon ng tingin mong pwedeng mangyari? Sasabihin ko po na hindi na yan worth it. Kailangan mo nang umalis or iwan mo na yan kasi stress lang po yan sa kanila. Ganon po. Bakit? Bakit stress? Bakit ano? Sige nga, ano? Kasi po, lahat naman tayo ayaw magkaroon ng ganyang experience kasi syempre, kahit mahal natin, may limitasyon din. Yun po yung sasabihin ko sa kanila and then siguro po sasabihin ko na kung naisang bubong naman kayo, maghanap ka na lang ng ibang mapupuntahan or bumalik ka na lang sa parents mo, sa bahay ng parents mo, ganun po. Yun po yung sasabihin ko na advice. Pero kasi po, DJ, ang hirap kasi pag ako na kasi yung naka-experience, parang hindi ako makapaniwala kung parang nabablank ko ako sa utak ko. Sabi ko, every time parang nag-contemplate ako na ano kayang pwede kong gawin? Kasi I know for myself that I have to choose myself always. Kasi po, sa dami-daming Sinagot mo na, Casey, kagad. ganun po. Sinagot mo na. Oo nga, ang Pero kasi talino nga ni Ang galing, Casey. ang galing ni Casey. Di ba? Oo. Ang hirap po kasi. Hindi, Casey, sinagot mo na. Sa totoo lang. Hindi na namin kailangan mag-advise sa'yo. Oo, galing niya nga magsabi, di Galing mo ba? magsabi. It's it's the action talaga. Yeah. The words that we say, diba, should be supported by actions. Ikaw ba, Opo, Casey? DJ, yun- Last Sorry may po. question pa kami, no? Okay po. Gusto lang din namin tong maintindihan, no? Ito bang lalaking to nakikita mo pa sa future mo? Like, pamapapangasawa, 26 ka pa lang, diba? O, Opo. so, gusto mo ba na siya yung magiging tatay ng anak mo? Okay lang ba sa'yo na nagre-wrestlingan kayo from now and then? Ganyan. Actually, Yung ganun. DJ, yung ano, like siguro around almost 3 years po na kami. Opo, nakikita ko siya na magiging future ko siya, na siya yung magiging ama ng mga anak ko. Pero po, lately, parang wala na akong maisip na ganun. Wala na siya sa utak ko. Ganun And po. wala naman bang nagpaparamdam sa'yo sa paligid mo ng ibang lalaki? Wala po eh. Meron naman, pero kasi po, Ang gulo mo, Casey. Hinahiblad ako sa'yo, Casey. sorry po, Urong sulong ka. Sabi ko sa'yo. walang official Casey, na, wait, na Casey, nagpaparamdam po. Casey. Po. Listen. Alam mo, Casey, ito lang yan. Medyo naguguluhan na kami sa'yo. Ang Sorry sarap po. mong akayin. Kinakabahan po ako. Hindi, Kasi po eh. Casey. Sorry po. Akayin ka daw sa kakay. Yes. Akayin kita sa uling na nagbabaga. Nang magising ka na, Casey. Di ba? Sabi sa inyo eh. Hindi, Kaya nga- ako, real talk lang, Casey. Wag natin sayangin yung oras natin kung alam naman natin yung sagot. Opo. Kung alam mo naman yung decision mo sa sarili mo, sa unang bagay pa lang, Mhm. kasi, And I think, no, ano lang, Jello, feeling ko lang naman, may parte sa kanya talaga na wala siguro siya makausap. May nakakausap Yes. ka ba? Wala po eh. meron daw, sabi niya kanina, yung family niya, open daw siya. Casey, ako nakikinig ako, Hindi, malinaw ako. baka nagsawa na makinig sa kanya yung pamilya niya. All the time. Parang, Baka nagsawa na makinig sa yung pamilya mo, kaya ano. hindi po, DJ. Di ba? Nag-uusap po kami ng mama ko. Pero hindi po yung to the point na nasasabi ko talaga yung nararamdaman ko na 100%. Ganun po. Yes. May mga bagay na hindi ko kayang masabi. Minsan kinikim-kim ko na lang. Ganun Okay. po. Hindi siya, like parang nasi-share ko sila sa kanila mga siguro 50% kung ano talaga yung nararamdaman ko. Pero yung iba po, hindi ko talaga kayang ma-open up. Ganun po. Ayan. So, Jello, ganito. Ay, ano na lang, Casey, since kasama natin si Jello, first night niya ngayon officially,
No, nandito siya sa programa ko. Anong plano mo? Like, 'di ba gusto mo kamong makipaghiwalay, hindi mo lang alam kung Opo. paano, pero nasagot mo na kanina kung ano yung dapat mong gawin, kailangan mo na lang aksyonan 'yun. May gusto ka bang makuha sa amin? Like parang may gusto ka bang advice na marinig mula kay Titangelo? Ano bang gusto mong mangyari ngayon? Kung sana po, alam ko po nasagot ko na po yung tanong na gusto kong malaman po, DJ, pero tanong ko lang po sa parang third point of view ng lalaki po kay DJ Jello ba yun? Mm. Pangalan po Yes, niya. Titangelo. Opo. Ano po ba yung tawag nun? Pag ganun po ba, bakit nagiging parang bakit napipili na lang ng lalaki na maghanap ng iba at hindi na lang nag-confine sa partner nila? Kasi kahit naman nag-aaway, parang communication is always supposed to be there. Mm. Pero bakit po napili niyang maghanap ng iba? Nandito naman po ako. Pwede naman niyang gawin lahat ng pwede niyang gawin kung usapang intimate po, ganun. Okay. Ito yan. Minsan kadalasan. Minsan nakadalasan pa. Di na ako nag-react dun. Tuloy mo lang yan. Hindi, ito yan. Casey. May mga lalaki talaga na hindi marunong makontento. Na minsan yung last yung nananaig sa kanila, hindi yung love. Minsan kasi may mga lalaki na hindi sila marunong makontento doon sa kayang ibigay sa kanila ng partner nila, kaya hinahanap nila yung bagay na yun sa ibang tao. Mahirap minsan na magkaroon ng partner na God. Kahit po nabigay na lahat, like sacrifices ganon, hindi pa rin patalo kahit sa ibigay mo pa ang lahat, kahit ibigay mo pa, kung hindi ka kayang mahalin ng lalaki at hindi niya kayang magpakatino, wala eh. Kahit naman hindi mo ibigay lahat sa lalaki, kung talagang desidido siya na hindi siya magloloko, choice niya yun eh. May choice ang lalaki. Di ba? Yun nga po. So, Hirap. kung talagang mahal na mahal ka niya, hindi siya magloloko. That's what I thought in the beginning, Yes, DJ. di ba? Yes po. I thought he did love me and still love Baka me. dati, 'di ba? Minsan kasi hindi nagiging Nawawala. consistent Yes. eh. Kumbaga, yung love kasi you have to choose it every day. You have to love the person every day, and it's a choice you make every day. And we have to really accept the fact na hindi lahat ng seasons ng buhay natin mamahalin tayo ng taong mahal natin. And pipiliin tayo kasama nung pagmamahal na yun every single day. So, Pero kasi may time siguro talaga na yun. Bigla na lang siyang pumili ng iba. kaya nga po siguro. Kasi po, last na lang po, sinabi niya kasi sa akin, I asked him why. And he said, dahil daw merong mga time na hindi ko nabibigay yung gusto niya. At ano In naman to? terms, init ng katawan, ganun. Akala ko ba nagre-wrestling kayo? Meron naman po, pero kasi po may time. Alam mo po yung like, I know lahat po ng nakikinig ng mga kabisyo natin, alam to na consent is always gonna be there, is always important. But sometimes, he doesn't consider that as a fact kasi daw, why would he need a consent if we're already in a relationship and we live together? Ganun po. Hindi niya maintindihan yun. So, there were times that I would say no kasi ayoko talaga. Mm. But he doesn't respect that boundary that I put. He always make it as a big deal. Ganun po. Casey, ako Po. agree ako dun sa'yo na dapat talaga nire-respeto yung babae in terms of sa ganun. Mhm. Kung ayaw ng babae, wag ipilit ng lalaki. Oo naman. Opo. Pero kasi Casey, minsan kasi, may mga lalaki talaga na pandagdag yun ng pagmamahal nila eh. Mas, hindi natin malalahat, pero
mas lumalalim yung pagmamahal pag may ganun eh. And I think it's also rooted dun sa culture na kinalakihan ng Yes. tao. Kumbaga, sabihin na natin, tayo kasing Pilipino, di ba? Parang tayo very conservative and we live in a country wherein dapat ito muna bago ito or Kasal dapat muna. may consent, dapat ganito. Sa ibang bansa, if you guys are living together, I di ba? like you. Kumbaga, Like me. you like me, you like, okay lang, laban na to, di ba? Bam, bam, Ganun bang, po. ganun na agad. So, it's also part of the cultural differences na siguro ngayon nyo lang Yes talaga po. na-discover sa isa't isa because you live together. Yes po. Actually, DJ, I always tell him, even if I gave you everything I have, there are times that I won't be able to be 100%. So, nag-ask po ako siya na at least try to understand. Pero kasi yun po talaga yung hindi maintindihan when it comes to that part. Kasi like of course lahat po hindi naman lahat to I feel okay, maganda ako, parang feel ko yung sarili ko. There are times na I don't even feel being myself. And I don't even feel like being touched by anyone. Pero kasi po hindi niya talaga maintindihan yun. Nag-aaway po kami because of that. Kasi akala niya, meron akong iba. Ganun po. And also, that's also one of the reason kung bakit I just wanna leave. But at the same time, ang hirap gawin in action eh. Kasi mahal ko eh. Tanga na Tsaka akong pinili tanga mo po. siya eh. Pinili mo siya eh. Kasi, pinili ko siya, pinaglaban ko siya, nag-aaway kami ng mom ko, pag nag-aaway kami. But I always choose him. I defend him in every single prospect. And, yun lang po eh. Yun lang po talaga yung, parang ina-ask ko sa kanya na, I may have something that I cannot give to you every day, but know that I will love you. I still love you and I will choose you no matter what. Yun lang po eh. Kaso kasi hindi niya maintindihan yung DJ eh. Case. Ito nga. Ilang beses Po. mo na pinapaliwanag sa kanya? Maraming beses na. Nung nangyari na yung mga nangyari po, bago pa yun, sinasabi ko na po talaga yun sa kanya. And then every time I say no, nagagalit talaga siya, DJ. Ibig sabihin, hindi na kayo good sa isa't isa, hindi na kayo parang compatible. Kasi magkaiba na kayo ng gusto eh. And mahirap yun sa relationship, Casey. So, 'Di ba? Ngayon, nararamdaman mo ngayon na ikaw gusto mo respetuhin ka, walang sex na mangyayari, gusto mo lang ng May consent mo. may consent mo. Kung talagang gusto mo talaga, edi go. Pero kasi iba yung culture niya, iba rin yung culture mo. Iba rin yung thinking niya, iba rin yung thinking mo. So, kasi sa relationship, ito lagi dapat natin tatandaan. Kailangan parehas kayo eh. Hindi ng lahat, Nauunawaan nyo. hindi ng lahat. Pero dapat nauunawaan nyo yung isa't isa sa mga ganyang bagay. Yes, sa Malaking 10 hakbang, factor yan eh. sa 10 hakbang niya papunta dun sa lalaki, dapat yung lalaki magbigay din ng 5 para magtagpo sila sa gitna. Compromise. Pero kung hindi kayang mag-adjust ng lalaki, mahirap. Ikaw, Rax, gusto ko lang din malaman yung ano mo. Masasabi ko kay Masasabi Casey. mo, paano kung ikaw nandun sa katayuan ni Casey, dapat bang iwanan o dapat bang magstay doon sa Oo. iwanan? Iwanan na. Kumbaga, what's the point of fighting for the love if the person you are fighting for doesn't want to fight for you? And kung ikaw, pinipili mo siya every single day, the question is, pinipili ka rin ba niya every single day? So, there are so many questions in your head right now. Yeah, there's a lot And po. yeah, there are so many questions in your head right now, and there are so many fears that I feel right now from you because you are unsure of what your future would be like if you leave this person. Like, how am I gonna move forward with my life if I'm not gonna be with this person anymore? I've been with this person for quite some time, and then I'm gonna be doing everything all alone right now. So, nandun yung adjustment, nandun yung fear, and I feel you, I feel for you. But you have to go through it, and you have to start all over again because that is the only way for you to be able to save yourself from this person and from this toxic relationship. And I'm very sure time will come, this will be more toxic if you will continue this relationship because the understanding for each other is no longer there. You may understand him, but
in his point of view and in his own capacity of loving and in his own mind, hindi ka na niya naiintindihan. Tsaka kapag hindi ka na nire-respeto ng lalaki, mahirap na yun. Yeah. Opo. Sakit nun. Pero alam ko po, yun po yung reality ko. In-Englishan mo kasi ako, kaya dinamihan ko din yung English. sorry. Charot. Kasi ang dami English. Sabi ko, English na rin nga ako. No, Ganun. I understand. It's just so hard. Like, super hard. Kasi po, Gusto mo ba ng hard? like, Yung hard ka ni Titan Jello. like, ano po, last na po to, pinaka-last na po. Nakadami mo ng last ha. Unlimited last pala to. Like he is giving me mixed feelings right now. Yun po din like Also one of the reason na sobrang hirap na gawin yung dapat kong gawin para sa sarili ko. Kasi merong fixed feelings. Ganun Yeah. po. Like, may time na ayaw niya, na umalis ako, and may time na parang na nanunuyo siya. Like, I could see there's some action that he wants us to work, and then sometimes he doesn't even care. Parang on and off po. Yun po. Minsan And kasi, it's Casey, kung ano yung pinakamahirap na desisyon natin sa buhay, yun yung pinakamagpapalaya sa atin. Ay, ang ganda nun. Actually, DJ, believe it or not, my mom told me the same thing. Totoo yun. Makinig ka sa nanay mo. Inig ka na. Ako na ng tatay mo. Si Titan Jello, ang daddy mo. It's daddy. Kasi choke me Kasi totoo daddy. yan, Casey. Ang pinakamahirap, di ba? Totoo naman yan eh. Kapag nagdedesisyon tayo sa buhay, kung ano yung pinakamahirap, yun yung magpapalaya sa atin. Yun pala yung pinakamagandang desisyon. Na akala natin, wala lang. Sobrang hirap po kasi talaga. Pero, I know, I'm hoping, sana po, you know, yung mga nakikinig, sana naman, merong silang natutunan na dapat pag ganito Hindi na, dapat yung nakikinig kami umalis na na. matutunan lang. Mas mabuti na ikaw din sa ngayon. Yung matutunan mo. I'm trying. I'm really trying. Ang hirap. Sobrang hirap. Hindi naman namin po, agad-agad sinasabi na parang, bukas gawin mo Gawin na mo na, agad. yeah. Wala Yung namang ano po ganun. Kumbaga kami naman ano- dito ay nakikinig lang din sa'yo. Tsaka Opo. alam naman namin nga kanina pa na wala ka talaga yung ganito 100% all out masasabi mo yung nararamdaman mo. So, yung wish lang namin talaga sa'yo is bigyan ka ng may kapal, diba? Ng right mind and courage to be strong para mapagdesisyonan kung ano yung tama para sa sarili mo, because we've been running, 'di ba? Doon sa pinupoint. Kanina pa tayo, we are running in circles here na sinasabi kung ano yung dapat mong gawin, kung ano alam mo na ay yung gusto mong gawin, pero hindi mo lang daw kaya or hindi mo lang kaya, ganyan. So, Opo. you know what to really do eh. You know what to do eh. Yes po. Opo. Opo, DJ. Ayun. So, yun. Maraming salamat sa pagtawag mo. Sorry na kasi overtime na kami. Okay lang po. Pasensya na din po. Pero It's okay, thank it's you okay. so Salamat much po. na. Yan. Salamat po din sa inyong lahat. Pati din po kay Titan Jello. Yun. Gusto mo na ba siya maging tatay Jello? Titan Jello, ikaw na yung tatay Jello. May nanay na siya nagsabi Come sa to kanya. daddy. Ako bahala. Hindi ka masasaktan. Ayan. Papaligayahin ka lang. Kaloka. Casey, maraming salamat. God Thank you, bless. Casey. Salamat po talaga. Goodness. Salamat po sa lahat ng ano. I will, of course, at the end of the day, it's still my decision. and Yes. There's some things that I need to really think. Yeah. Kasi right now, I know in the fact na it's my life that I have to decide. Yes, definitely. Thank you, Casey. God bless. Bye. Salamat din po. Bye po. Tatay Jello. Bakit? Pwede ka na maging tatay nun. Gusto mo daddy ka na nun? Oh, Ay. anong masasabi mo na naman? Ba't umano ka na naman bumuntong hininga ka na Hindi, naman? kasi nalalabuan lang ako kanina sa kanya. To be honest, di ba? Hindi ako pressure. Pero nalalabuan lang ako sa kanya. Doon sa mga kwento niya. And parang urong-sulong kasi yung nangyayari kanina. And gusto lang natin linawin din sa mga kabisyo natin kung ano ba yung katotohanan, di ba? Ano ba yung katotohanan? Ano ba yung
ano ba yung gustong puntuhin ng caller natin. Mm-mm. And syempre, ito naman kasing ano natin is top secret to. Hindi naman talaga tayo nakafocus on advice but to listen and we don't judge. Yeah! I love it! Sobra nadama mo na talaga kung ano yung Oo nature of the naman. program. Yes, tayo naman, hindi natin gusto mag-advise. Oo naman. Natuwa nga ako sa'yo kanina nang hiningan mo siya ng kung anong i-advise mo kung kamag-anak mo yon, diba? Kumbaga, handa lang tayo makinig. And to validate the feelings of the caller. Diba? Oo naman. Yun lang naman yung goal eh. Oo, actually yun naman talaga yung goal. Tsaka yung mga nandun sa ganong klaseng posisyon, ang hirap din naman kasi na minsan i-verbalize yung sarili mo nararamdaman. So sobrang dami nangyayari sa'yo. Ako, manggagaling ako dun sa POV din ng minsan ng caller. So may mga pagkakataon sa buhay natin na akala natin, alam talaga natin yung sinasabi natin. Pero minsan, alam mo yun, parang Hindi natin mapaliwanag. hindi natin may paliwanag, hindi natin malaman kung ano yung mga tamang salita para yun yung lumabas sa bibig natin. To the point na nami-mix up na and all, lalong-lalo na kung nandun tayo sa stage ng buhay natin, na nandun tayo sa limbo. 'Di ba parang limbo? Spell limbo! Basta, charot. Kumbaga parang, kung ano ka, kung Catholic yung paniniwala, yung parang purgatorio. Diba yung parang hindi mo sure kung tatawid ka ba o ibababa ka bigla, yung mga ganon. Kumbaga, ang hirap eh. So, nandun siya sa position na yun, she is in a crossroads. Sige, para sabihin na lang natin na talagang ano tayo dito, crossroads, na hindi mo alam kung umurong ka ba, susulong ka ba, o kung ile-let go mo na ba talaga o ano, baka pwede pa eh. Baka nangihingi pa siya siguro ng gano'n na baka, sige, tuloy mo pa o baka pwede pa, baka gusto niyo yun yung marinig niya sa pagkakataong ito na gusto mo ba i-try pa? Yung parang gano'n. Pero pinakamahirap kasi, Rax, kapag yung lalaki wala ng respeto sa'yo. And coming from a guy like you, ako, I believe it. Mahirap yun. Kapag ang lalaki, hindi ka na nire-respeto bilang babae, hindi na, wala nang bagay pa para mag-stay ka sa kanya. Yeah. Kasi mahirap yun eh. Biruin mo, hindi ka na kaya respetuhin sa gusto mong bagay. Yeah. Oo. Alam mo, yung matter na yun, na hindi ka naiintindihan kapag nagnuno ka, na dapat gawin nyo pa rin yun. Red flag yun. Unless magkaparehas kayo ng kultura. Yes. Pero kung hindi kaya yun. Tapos yung nire-wrestling na, yung tipong nagkakasakitan na ng physical. Parang I do think kailangan nyo umabot ng gano'n at gawin yung hobby yun. Ano ba, may bago na ba tayong love language na parang, o wrestling ha, di ba? Or parang ultimate physical touch, ano yun? Language of love, physical touch. Ultimate physical touch, wrestling kayo. Parang you cannot live with that kind of person every single day, especially if you wanna try to have a family or kids. Tapos yun yung madadating ng household. Yung ganun yung tatay. Like hindi naintindihan yung nanay. So parang hindi kayo mag-best friends. 'Di ba parang ako ngayon na-appreciate ko yung asawa ko kasi parang feeling ko siya yung ultimate best friend ko. Like I can say whatever I wanna say. Yes. Like kung ano yung no ko, yun, maintindihan niya. Kung ano yung no niya. Parang ganon. Or kung ano yung no ko, minsan try niya pakilitiin ako. Ganon. Yung ganon ba? So parang ako, nalulungkot ako na may ganong klaseng tao na nagko-confide na parang okay naman sa simula tapos eventually hindi na. At nagpapatibay sa relasyon talaga ng mag-partner or mag-asawa, mag-BF, GF, yung respeto sa isa't isa. Yeah, oo naman. Respeto yun. plus lambing. Oo. Oo. Tapos konting kalabit. Ganun. Yan, oo. Saka wag na wag kayo yung tipong magko-confide sa ibang tao. Yung tipong sasabihin nyo lang parang, hindi, kwentuhan lang naman to sa opposite sex. Ako dapat may boundary lagi sa ganyan. Yung parang limitation dun sa ganun. Yung, dapat, yung ginagawa mo sa girlfriend mo, dapat sa girlfriend mo lang yung ginagawa. Yeah. Kasi may time na parang, okay, kwentuhan kayo, opposite sex kayo. Tapos di mo namamalayan, parang yung kantuhan na yun, biglang naging kantuhan na yung mga gano'n yung level. Nagkantunan na kayo. Oo, Nagluto gano'n na kayo ng na. kanton, no? Kaya matuto rin tayo talaga yung makontento, 'di ba? Sa partners Saka na. doon naman sa guy, parang wag mo hanapin yung hindi mo nakukuha sa asawa mo sa ibang tao. Yeah. And buti na hindi sila married
Oh, Live-in kung pa lang. hindi mo nakukuha sa kanya, edi wala mo na lang, di ba? Kasi naman mag-stay ka tapos na hinahanap mo yung ibang bagay na magpapabuo sa'yo sa ibang tao. Mahirap naman yun. Di kasi kailangan daw nila nilabas yung init eh. Kasi kung mamumuhay lang kayo dun sa ganung pag-ibig. And I think hindi lang yun yung problema nila eh. More than dun eh. Kumbaga nagpatong-patong. Nagpatong-patong na yun. And it's a toxic relationship. Yes. Ako nakikita ko yung pagka-toxic ng relasyon na yun. Yung lagi na lang kayo nag-aaway. Tapos nagkakasakitan pa kayo. Tapos ang dami mo na pumapasok sa thoughts mo na nang bababae, ikaw na lalaki. So, ang dami na masyado and sobrang dami ng rason para umalis. Ikaw na lang yung dapat kusang umalis. At kailangan mo ng aksyon dun sa pag-alis na yun. Hindi kailangan agad-agad ngayon. Pero sana magawa mo na siya. Sa tamang panahon. Yeah. Siguro mga 3 years pa daw. Charot! 3 years? My gosh! Anyway, nakapiling po ninyo ang inyong Basta Princess, DJ Rakitera. At Titan Jello sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.